Hello everyone! So, bago tayo magsimula, magpapakilala muna ako. Ako nga pala si Monica Bontigaw from BE Ed 1F. So, our topic for today is all about Cavite Mutiny, which is one of the most important part of our history na di gaanong nabibigyan ng importansya. So, without Cavite Mutiny, there will be no Philippine Revolution. So, sa tingin nyo, anong kinalaman ng sa 1872 Cavite Mutiny sa 1896 Philippine Revolution? Malalaman natin yan mamaya. So, nung taong 1872, sa taong ito, naganap ang dalawang makasaysayang pangyayari, which is ang Cavite Mutiny at ang pagpapakamartir ng tatlong pari, which is Mariano Gomez, Jose Burgos, and Jacinto Zamora, o mas kilalang Gumbursa. Isa ito sa mga pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. So, sa inyo, ano ba yung Cavite Mutiny? Ito yung pag-aaklas or pag-aalisa ng mga militar noong 1872. Naganap ito noong 1872 sa Fort San Felipe sa arsenal ng Cavite. So, ang arsenal ay paggawaan ng armas ng mga Espanyol o anumang gamit sa pakikidigma, katulad na lamang ng mga kanyon or bomba at iba pa. Ang namuno naman sa mutining ito ay walang iba kundi si Fernando La Madrid, isang mistisong sarhento, at ang isa naman ay si Gerald Brent Sr., ang kanyang kanang kamay. Nakapatay sila ng 11 Spanish officers. Spanish accounts of the Cavite Mutiny. So, ito yung mga salaysay or dahilan kung bakit nagkaroon ng mutiny sa Cavite. Gawa-gawa ito ng mga Spanish or salaysay ito ng Spanish, which is first, Spanish historian Jose Montero y Vidal. It is centered his documentation on how the event was attempt in overthrowing the Spanish government in the Philippines. His account of the mutiny was criticized as woefully biased and rabid for a scholar. So, sinasabing, ang pagkakasalaysay daw niya sa mutiny ay hindi daw patas at meron siyang kinikilingan. Siyempre, nasa side siya ng Spanish at kine-question din ang kanyang pamamaraan bilang scholar o mag-aaral sa kasaysayan. Governor General Rafael Izquierdo implicated the native clergy who were then active in the movement toward secularization of parishes. Isa pang salaysay na maiuugnay natin ay iyong official report ni Gobernador General Izquierdo. Noong panahon na yon ay wala pa tayong presidente katulad sa panahon natin. Yung gobyerno ng Espanya, nagpadala sila ng representative dito sa Pilipinas na nagsisilbing mamumuno sa ating bansa, na sinasabing katauhan nito ni Gobernador Izquierdo. Sa kwento naman niya, hindi lang niya sinasabi na nangyari ang mutiny dahil gusto nilang pabagsakin yung gobyerno ng Espanya dito sa Pilipinas, kung hindi pinalala niya yung sitwasyon. Sinasabi niya na ang mga mastermind daw o ang mga nagplano sa pag-aaklas daw na ito ay ang mga kaparian, mga praile o mga Pilipinong kaparian. Dahil nung unang panahon may dalawa kasing klaseng kaparian noon sa Pilipinas, which is Spanish friars at ang Filipino native clergy.
Nung panahon na yon ay itinapos nila yung tinatawag na secularization of parishes, which is gustong magkaroon or gustong ipaglaban ng mga Pilipinong pari na magkaroon sila ng importante at mahalagang katungkulan sa simbahan na pamumunuan ng mga Pilipinong pari. Kumbaga, hindi nagiging isang utusan lamang yun. Hindi sila nagiging isang utusan lamang. Yun ang ibig sabihin ng secularization of parishes. Which is magkaugnay lang din naman yung parehas nilang salaysay or primary sources experts from Montero's account of the Cavite Mutiny. The abolition of privilege enjoyed by the laborers of the Cavite arsenal of exception from the tribute was, according to some, the cause of the insurrection. There were, however, other causes. The Spanish Revolution, which overthrew the propaganda carried on by an unbridled press against monarchical principles at various times, but especially in the beginning of the year 1872. The authorities received anonymous communications with the information that great uprising would break out against the Spaniards, but nobody gave importance to this notice. So, sa paninimula din sa salaysay ni Montero, isa sa mga dahilan ang pag-aaklas ng mga kawal at obrero sa Cavite Arsenal ay dahil sa pag-aalis ng mga pribilehiyo ng mga Indios o mga nagtatrabaho dito. Itong mga ibang dahilan daw sa tinatawag na pag-aaklas sa Cavite ay tinatawag na outburst pagdaing ng mga American publics. Unang-una, inalisan ng pribilehiyo ang mga manggagawa sa Cavite. Nagsagawa ng propaganda ng isang walang pigil na pamamahayag laban sa monarkiya. So, nakatanggap pala sila noon ng mga sulat o anumang impormasyon na magkakaroon ng pag-aalsa para labanan ang Espanyol. Ngunit, walang nagbigay ng importansya dito o pinagsawalang bahala lang nila. Primary source experts from the official report of Governor Izquierdo on the Cavite Mutiny. It seems definite that the insurrection was motivated and prepared by the native clergy, by the mestizos and native lawyers, and by those known here as abogadillos. The instigators to carry out their criminal project protested against the injustice of the government in not paying the provinces for their tobacco crop and against the usury that some practice in documents that finance department gives crop owners who have to sell them at a loss. They encouraged the rebellion by protesting what they called the injustice of having obliged the workers in the Cavite arsenal go pay the tribute January 1 and to render personal service from which they were formally exempted. So, up to now, it has not been clearly determined that they planned to establish monarchy or a republic because the Indios have no word in their language to describe different form of government whose head in the Filipino be called hari, but it turns out that they would place at the head of the government priests that the head selected would be Jose Burgos or Jacinto Zamora. Such is the plan of the rebels who guided them and the means that they counted upon of realization. So, magpasa hanggang ngayon ay hindi pa rin na clear
yung plano ng noon sa Pilipinas, kung saan pinagpipilian yung monarchy or republic. Dahil nung unang panahon yung mga Indio ay wala pang lengguwahe para i-describe or ilarawan yung different form of government, which is ang itatawag nila sana sa mamumuno sa Pilipinas ay hari. Ngunit napag-isip-isip nila siguro na bakit hindi kaya pwede naman yung mga pari, ganun. So pinagpipilian nila noon ay si Jose Burgos at Jacinto Zamora. Kaya ayun nga, pati yung mga pari ay nadamay sa Cavite Mutiny. So, it is apparent that the account underscored the reason for the revolution. So, yun nga, isa sa naging dahilan ng revolusyon ay yung account at pag-alis ng mga pribilehiyo sa mga workers or mga manggagawa at empleyado noon sa Cavite Arsenal. Kagaya din ng sinabi ko kanina, isa din sa rason ay yung gusto nilang ipamuno or gusto nilang mamuno sa bansa ay ang mga kaparian, ngunit ayaw ng mga Espanyol. So, sinasabi pa rito na to install a new hari in the persons of Father Burgos and Zamora. According to him, a native clergy attract supporters by giving them charismatic assurance that their fight would not fail because they had a God support. So, ibig sabihin, maraming magsusuporta kay Padre Zamora or kay Padre Burgos dahil may suporta sila galing sa Panginoon or malakas yung pananalig nila dito. Kasi that time ay alam naman natin ang mga Pilipino ay mataas na yung pananalig sa Diyos. Kaya malakas din yung paniniwala nila na mas mabuting mamuno yung mga kaparian. In the Spanish accounts, the event of 1872 was premeditated and was part of a big conspiracy among the educated mestizos lawyers and residents of Manila and Cavite. They allegedly planned to liquidate high-ranking Spanish officers then kill the friars. So, eto nga yung 1872, sinasabi talaga na isang big conspiracy among the educated mestizo, which is gusto nilang maglagay ng mga mamumuno or high ranks Spanish sa Pilipinas. At pinagpapatay yung mga pari. So, etong noong 20 of January 1872, the District of Sampaloc celebrated the Feast of Virgin of Loreto. So, sinicelebrate pala nila yung si Virgin of Loreto that time din. At saka, gumawa pala sila ng signal or which is nagpaputok sila fireworks display sa pista ng Virgin Loreto. Isinabay nila doon. At yun na pala yung signal sa pag-atake ng mga militar noon. So, 200 men yung nagpunta at umatake doon sa Spanish officers. At ayun nga, binasabog or inatake nila yung arsenal noon. So, nag-order itong si Izquierdo na reinforcements sa mga Spanish forces sa Cavite to revolt. So, the revolution was easily crushed. Natapos din agad yung revolusyon. Noong ine-expect ng mga Caviteños na darating yung mga Manileños para gamutin sila, kaso hindi talaga dumating. Kaya ayun,
natapos din agad yung revolusyon na yon or Cavite Mutiny. So, yung sinasabing leader ng Cavite Mutiny, which is eto na yung sinasabi nilang execution ng tatlong pare. Dahil sila yung pinagbibintangan na leader ng Cavite Mutiny. So, ito na nga yung Gombursa executed or which is pinatay yung tatlong pare. Pinatawan ng kamatayan. Noong February 17, 1872 sa Bagumbayan o mas kilala ngayon na Rizal Park. Ginarote ito ng mga Spaniards. So, 'di ba kawawa naman yung mga tatlong pare, nadamay lang din sila dun sa Cavite Mutiny, which is ni naman talaga sila kasama dapat dahil naisama lang din sila dahil doon sa salaysay nung isang Spanish. So ayun nga, ginawang dahilan na lang din yung Cavite Mutiny sa pagpatay sa tatlong pare. So si General Torre ay gumawa ng junta composed of high officials including some friars and 6 Spanish officials. At the same time, there was created by the government in Madrid. So, gumawa sila ng committee to investigate the same problem submitted to the Manila Committee. When the two finished work, it was found that they came to the same conclusion. Here is the summary of the reforms they considered necessarily to introduce. So, gumawa sila ng reform. Una, yung change in tariff rates at customs and the methods of collection. Number 2, removal of surcharges on foreign importations. 3, reduction of export fees. 4, permission for foreigners to reside in the Philippines by real estate, enjoy freedom of worship, and operate commercial transport, flying the Spanish flag. 5. Establishment of an advisory council to inform the Minister of Overseas Affairs in the Madrid on the necessary reforms to be implemented. Number 6. Changes in primary and secondary education. So, dinagdagan ng primary at secondary education which is elementary and high school noon binigyan. So, 7 is establishment of an institute of civil administration in the Philippines, rendering unnecessarily the sending home of short-term civil officials every time there is a change of ministry. So, number 8, study of direct tax system. Number 9, abolition of tobacco monopoly. So, ayun nga, nung dumating din si General Izquierdo ay natapos din ang lahat ng reform na ito. So, sino nga ulit ang Gumbursa? Ito yung pinagsama-samang pangalan ng tatlong pare na sina Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora na sinasabing sila yung utak ng Cavite Mutiny or mastermind. Sila ay ginarote sa Bagong Bayan noon na nasaksihan ng Batang Rizal. So, anong sinabi ni Rizal? So, kung wala ang Gumbursa, malamang pare na rin siguro siya. So, dahil dun sa pagpapakamartir ng tatlong pare, namulat si Jose Rizal. So, ngayon, anong epekto nito sa 1896 Revolution? Tandaan natin guys, na kung wala si Jose Rizal, wala ang el filibusterismo or wala din ang noli me tangere. So, ano ulit ang kinalaman nito sa Philippine Revolution? Ngayon, maraming na-inspire at maraming naantig at sumali sa revolusyon dahil na-inspire sila doon sa sinulat ni Rizal. And of course, isa sa prominenteng tao inspire
sa sinulat ni Dr. Jose Rizal ay si Andres Bonifacio. Alam naman natin kung sino si Andres Bonifacio. Siya ang isa sa mga utak ng Katipunan. At syempre, isa sa kanyang mga ideals ay kinuha ni Andres Bonifacio sa kanyang story. Which is ang kinuha niyang ideas sa No Limit Tangere at El Filibusterismo. So without Cavite Mutiny, there will be no Philippine Revolution.